Oo. Uh. Hop. Uh. Delikado. Mm. Yeho, magandang-magandang buhay. Ito na naman po tayo. Ako ngayon ay mag-assemble ng isang upuan. Tingnan po natin kung kaya ba. Pero ah uh, medyo may kahirapan dahil nga syempre, ma, hindi tayo ganoon kalakas para mag-screw. Uh, kung ano-ano pang mga gagawin. Pero ganun pa man, nakaya. Dahil nga po, walang ibang gagawa. Talagang pinagawa ni amo dahil ayaw niya sigurong magtawag pa ng tao para mag-assemble. Uh, siguro sa tingin niya kaya naman naming i-assemble. So, inasimbol assemble ko ngayon. Dahil sa tingin ko, medyo mas okay ito i-assemble kaysa mesa. Pero doon sa mga nakaraan ko na video, uh, yun po ay talagang tinulungan ako mag-assemble ng tagamaniho sa mesa dahil talagang hindi ko talaga kakayanin. So ayan, unang una pong gagawin ay syempre titingnan muna natin yung guide kung paano natin bubuohin. Ayan, syempre, una muna ang gulong. Pero nakama, nakadami din ako niyang try dahil uh, akala, akala ko lang madali lang siya i, ano, uh, i, pasok dyan sa kanyang paa. Pero pala matigas o imbang uh, hindi ganun kadali trabahuin pambihira talaga oh ayan so sa dito sa aking mga pinakita yun na yun ang pumasok na yung uh, paa pero sa totoo lang nakadaming try ako niyan bago pumasok ang mga yan dahil uh, hindi hindi ganun ka hindi kadal uh, ano daw hindi madaling uh, gawin tapos lalo na hindi tayo ganun kalakas ng mga lalaki syempre malakas sila madali nilang i yan pero talagang may kahirapan siyang i -push. hindi siya basta-basta na mag click dyan sa paa ayan so ganun pa rin nagawa pa rin natin ang paraan pero may katagalan nakailang oras ako dito bago ko nabuo ayan so tapos na yung paa ang next naman ay ayang pinaka body niya kung anong tawag dyan and then dito ako nahirapan sa pagbuo ng pagkabit ng upuan at saka yung kanyang sandalan ilang e, beses yan dyan uh, tinanggal ko, kinabit tanggal kabit dahil nga talagang ang hirap, nahihirapan ako dahil nga uh, walang maghawak dahil dapat kasi nagtapat yung dalawa na yan Kaso lang sa mag-isa lang ako and then may kabigatan din yung upuan kaya ayun medyo nahirapan tayo diyan. And yun pang pang ano ko, yan naman ang screw na kasama doon sa upuan. Pero ayun na nga, laging nadudulas, laging nahuhulog. So kung nakikita niyo lang po ang paggawa ko, laging nahuhulog yan. Inabot ako ng siguro dalawang oras yan lang ang ginawa ko. Hindi po ba? Kaya Mahirap pero, ganun pa hindi pwedeng mag-give up dahil, ayun ang ano eh. Expected ni amo yun na pag uwi niya, buo na yung kanyang mesa. Ay, opuan. Tapos, uh, hindi ko gagawin. So, kailan, kahit anong hirap, sige lang, gawin. Uh, mahirap man, pero talagang magagawa natin yan pagka, ano, may pasensya tayo. Ayan. So, natapos na. Nakikita niyo po, ganun kabigat. Nabibigatan talaga akong magbuhat dyan. Pero, sige lang. Dahil wala akong kasama, mag-isa lang ako. So... Kaya pa rin. Madala pa rin yan sa pag-smile. <laughs> Trabaho lang inday. day. So, natapos na. Nailapag na natin doon sa kanyang body. Pwede na. At dito na naman ako nahirapan sa paglagay ng uh, armrest niya o kung ano ba ang tawag dyan. Okay. Dahil, uh, noong una naisip ko kung isiksik ko ba siya doon sa may pinaka... Uh, tela pero yun pala ay nasa labas lang ayan so kung mapapansin niyo po yung pag-screw ko hindi rin po ganun kadali ang daming ang daming beses na natanggal or nalaglag yung aking screw na yan sa so, may bandang dulo eh nakikita pa rin po natin kung sige sya ng bagsak dahil nga Uh, syempre no, first time kong gumawa ng ganito na medyo para sa akin, mabigat para sa akin pero wala tayong magawa dahil inutos. So, kailangan talagang gagawin. Ayan, so medyo nabuo na, pero sa totoo lang napakadaming try ko dyan bago ko na idikit 'yang pambihirang uh, ano na yan, armrest na 'yan. O kung ano ba ang tawag dyan. Hulog pa ng hulog 'yung aking pang pang-screw. Ayan. Tapos, uh nung mabuo ko na 'yan, kabilaan, mabuo ko na uh siyempre, ginawa ko na siyang tinaray kong upuan. Siyempre, no. Kapagod ko kaya sa kanya magtrabaho. Tapos hindi ko siya uupuan. O di, inupuan ko siya. And then, nun, pagkatapos ko niyang nabuo, pagkadating nung hapon, dumating naman yung tagamaniho. Para buuhin naman namin yung mesa na kung saan ay eh, uh, nakita po ninyo kung paano namin binuo na nakakatuwa din dahil nag upside down din. O di ba ba? Talagang puro kapalpakan lang. Pero kahit pa man kapalpakan, eh, nabuo pa rin. Ayan. So, nakikabit na natin. Mm. O, oh, di ba? Parang tunay na. Okay, then sa kabila, medyo nakakuha ako ng idea. Pasok ko muna yung yung screw niya at idi at ano, ipinagkasya ko doon sa butas. Ayan, dahil yung kabila kasi hindi ko alam pinag-isa-isa ko yung screw kaya ang tagal kong nagawa. And then pagdating dito sa kabila, meron na akong idea na ipasok muna yung dalawang screw at ipagtapat ko na doon sa butas. So dito medyo ah, uh, nagkaroon na ako ng nag, ano na konti time ko dyan medyo ah, uh, na, na, bawasan na ng konti yung time ko kasi nagka-idea na ako kung paano gawin pero ganun pa man, laglag pa rin ang laglag -lag yung aking pang tight dyan pambihira talagang buhay no So, akala nyo lang po, mga OFW, yung mga kapatid natin dyan sa ibang, bansa, ah, sa, ibang bansa sa Pilipinas, akala nyo lang po ganun kasayon, kasayon daw, nabisaya, natuloy. Ganon ka easy? Hindi po. Talagang lahat gagawin mo. Pambihira talaga. Oo. Lahat gagawin. Dahil nga, ah uh, kasama na. Kasama na ito sa trabaho talaga. Ayan, nalaglag na naman. O, yan po sinasabi ko sa inyo. Laglag lang ng laglag. -lag -lag. Sa Pilipinas, sa totoo lang, pagka mga ganitong klasing trabaho, ay papa agad ang tinatawag. Dahil nga ang papa ko magaling sa, ano, sa karpintero talaga yung tatay ko. Um, kompleto siya ng gamit. Dahil yun talaga yung pinakatrabaho niya. Ayan, laglag -lag na naman. sos pambihira talaga. Wala na bang kain, Mirna? Talaga bang wala ng lakas? <laughs> Ayan. So, naiisip ko lang yung papa ko sa ganito. Sabi ko, no, ang hira pala ng trabaho ng papa ko. Pero, ah, uh, oh, kasi ngayon ma no! try ko na magtrabaho. Diyos mio, ang hira pala. Mm, di diba? Ang hira talaga. Wala kasi, ang hindi ko kasi naisip na gamitin yung screwdriver namin. Kasi talagang ito lang ang ginamit ko na screw na kasama dyan sa mesa. Ano na yan, Sa upuan na yan. Ah, oh, sige. Ayan. Kaya pag nga ganitong mga trabaho na babibigat, o oh, di naaalala na tuloy yung mga dapat na magtatrabaho nito, hindi tayo. Pero ganun pa man, pasensya lang talaga ang kailangan. Oh, ayan, at nabuo din. Okie dokie. So, ayan lang. At saka, pagkatapos niyan, maupuan nga din. Oh, di ba? Tinaray mo na. Oh. Okay. So, tatapos na. Upuan nga natin, abe, abe. Mm, ay, amay. Ma, okay pala. <laughs> Yan lang po. Marami pong salamat sa inyong pagsama sa akin. Bye-bye!